Samantala sa ibang balita, waste disposal ng bayan ng Santa Maria, Pangasinan na planong ilipat sa modernong landfill sa Pampanga. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Posibleng ilipat ng pamahalang bayan ng Santa Maria ang pagtatapon ng basura sa isang modernong sanitary landfill facility sa Pampanga bilang pangmatagalang solusyon sa waste disposal. Noong 13 ngayong buwan ng Marso, sinuri ng lokal na pamahalaan ng Santa Maria ang naturang pasilidad. Kasama sa site visit ang mga kinatawan mula sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office, maging sa Menro at iba pang stakeholders sa pamamahala ng basura sa nasabing bayan. Inilatag sa pagbisita ang operasyon ng sanitary landfill na matatagpuan sa 71 ektaryang lupa sa barangay Pabanlag sa bayan ng Florida Blanca, Pampanga. Ayon sa ulat, kayang mano nitong tumanggap ng hanggang 10 milyong cubic meters ng basura at idinisenyo alinsunod sa National Environmental Standards. Ayon pa sa LGU, pinag-aaralan pa ang planong paglipat sa naturang pasilidad bilang pangmatagalang sistema sa pamamahala ng basura. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.